So yo, what's up pa rin mga Aji? So Gagambino, nagbabalik. Nandito kami sa stock room ngayon, no? So storage room natin. So ang tatry natin ngayon, tignan natin kung maaabaw yung salmon. Kasi nalaman nyo naman, nakita yung last time na video natin, no? So fast game na natin to. Tignan natin kung makakabawi, no? So itong 5 pesos nandyan lang yan pang ano ng sizing nila, no? Tignan natin kung makakabawi siya dito sa tigre natin. Mahaba talaga tong tigre kasi. Tapos sa kaha, parang sila pa, no? So malaki talaga. Malaki to mga Aji. So sugar na to sa haba. Pero old na kasi. So hindi ko na patagalin to. Titignan natin kung makakaganti, no? Makakaganti tong salmon. O papatayin na siya dito. So itong salmon, napakahaba ng tigre dito. So okay, tignan natin ang ape. Ganti ng ape kung makakaganti siya. Stop sila. So, lagyan natin ulit. Yung tigre, titignan natin kung kayanin niya pa. Nakakapareho ang gagamba. Sino na lang makahuli talaga dito? Ako, tumakbo na naman ata. Uy, laglag yung salmon ulit. Napuruhan yung salmon. Napuruan yung salmon. Tingnan natin po. Papustuin natin, no? Naku, laki ng tagas nito. Tigre, oh. Ang laki ng tagas, no? Hindi ko alam kung mabubuhay pa to. Tingnan natin kung makaakyat pa siya. No, laki ng tagas talaga. Ano pa makakasam pa to. Makakagat pa yung salmon, ah. So yun mga Ajay, no? Hindi ko na tinuloy kasi yung tigre, hindi na siya makasampa, no? So baka madali tayo ni YouTube pag ituloy ko pa, no? Pero yung tingin ko dito mga Ajay, baka may trilogy pa to kung malakas pa silang dalawa, no? Kasi kung sa rules ng gagamba, no? So yung tigre kasi hindi na makasabit. So sa YouTube naman kasi ayoko ipilit, no? Pero sana mga Ajay, nabigyan ko kayo ng magandang laban. So, hindi ko akalain, no? Malakas siguro talaga yung mga gagambalin namin ngayon kasi puro nga winner kasi na-train namin sila na pagkagat talaga, no? Sila yung makauna lagi. Pero ganun pa man, so nagbigay na magandang laban yung parehong gagamba. So, sa mga bago sa channel namin dyan, so huwag nyo kalimutan mag-subscribe, hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated. So, yun lang po. Ako ulit si Gagambino. Maraming salamat.